Magandang hapon mga kabayan. Ito po ang Bonifacio Avenue po. Dito po sa Barangka, sa lungsod ng Marikina. Ayan po. Kahapon po yung aking kinunan ay nasa Cabo Pio Street at Fernando Street. Ngayon po nandito po tayo sa Bonifacio Avenue po. Ayan. Ito po yung restaurant. Ito po kami nagpapabunot ng barang. So tayo sa Talipapa. Ito po ang kahabaan ng Bonifacio Avenue. Nalaglag. Nalaglag. Ay, nabagsak. Sa iyo po to? Oo. Ano? Ito po ang Boni Avenue. Ayan na si Kuya. Uwi na. Ano pa? Mga taga-Barangka, bumili kayo kay Kuya, baby. Sagasa na. Ito po ang Grab, ano. Ito po ang Grab dito sa ano, Barangka office. Ayan ang Grab office. Tindahan ni Aling Aning. Ang Talipa po dito ay tatawid po ako sa pedestrian. Ayan po yung mga bagong jeep. Walang nagpapatawid. Ayan po yung tulay po. Connecting to Quezon City, Katipunan Avenue. Going to Cubao. Bali, patawid na po tayo. Kahapon dito po ako galing. Tatawid po tayo papunta sa Talipapa. Ingat-ingat lang po sa pagtatawid. Lalo po ito, highway po ito. Mabibilis ang mga sasakyan. Bye-bye mo na mga kabayan.